Hi guys, Juntec here and today ay eh, share ko lang sa inyo yung setup ko ng Handheld Companion So meron tayong subscriber na nag-PM sa atin and nagtatanong siya kung ano ba yung best settings na magandang gawin para sa Handheld Companion So yung Handheld Companion, siya yung um, third-party app na ginagamit natin ngayon na instead of Legion Space, siya na yung pumalit sa Legion Space natin para makonfigure yung Legion Go natin sa mga games, no? So, as you can see, uh, dito sa controller ko, uh, meron ako nung mount. Matagal ko nang ginagamit ito. Medyo flimsy lang siya, pero yeah, okay naman siya, working naman. Na nakakabit niya yung dalawang controller mo. So, anyways, um, let's assume na na-install nyo na yung handheld companion. No? So, meron tayong tutorial nun. Check nyo lang po sa description natin kung gusto nyo panoorin. So, let's minimize the screen. So, makikita nyo dito yung handheld companion sa taskbar. Double-click nyo lang. So, ayan siya. So, dito sa controller, uh, make sure up sa Xbox 360 yung controller natin. So, by default naman yan, once na na-install na siya, mag-auto na yan, mag-connect na siya lahat. So, ako ang ginagawa ko muna is pumupunta ako ng hotkeys. So, dito. Then, dito sa Summon Quick Tools. So, sinetap ko siya dito as a click here. Yan. So, ito et yung uh, Uh, quick Tools natin para sa Windows. So, makikita nyo dito sa Quick Tools menu natin. Oh, nandito na lahat yung um, mga setup na pwede nyo gawin. Lalabas to in-game. So, ito na yung mag-serve as our Legion Space. Kung ayaw nyo na gamitin yung Legion Space, ito na yung best alternative para sa kanya. So, makikita nyo, nandiyan yung resolution, refresh rate. Nandito rin yung pwede nyo itagal yung Wi-Fi, Bluetooth, night mode, everything profile, uh, dito nyo pwede i-set yung mga TDP nyo. So TDP, ito yung uh, wattage ng uh, power na pwede nyo ibigay sa uh, dijon Go. Ayan. Tapos yung overlay natin, nandito rin para makita nyo kung ilan yung FPS nya. And yung other applications, pwede nyo rin siya so, dito i-run. So sinet natin siya dito. Ayan. start key. Ayan, yan ang start Ayan. Tapos, dito naman sa uh, display window. So, ito. Yung pang-minimize natin. Pag kinilik natin yan, yan mag-minimize lahat. So, magagamit nyo yung trackpad nyo. Ayan. Kung gusto nyo mag-browse ng sa so, website, pwede naman. So, yun. So, yun yung menu screen nya. No? So, yun yung sa hotkeys, no? Then, next naman is napunta tayo sa profile, no? Make sure yung profile natin is naka-default para sa lahat ng games, ito na yung naka-set up sa kanya no. So sa akin lang naman very easy lang uh, dito sa power preset ko, naka-default lang siya tapos minax ko lang yung TDP which is 30 watts. Sa so, lahat ng games natin, natakbo sa 30 watts. So it's up to you kung gusto niyo yung baba, uh, babaan, pag kinilik nyo yung quick menu natin dito sa profile, yan pwede niyo siyang iset dito kung gusto yung babaan yung mga TDP. Halimbawa, naglalaro lang kayo ng 2D games. Ayan, pwede nyo siyang i-set sa quiet, which is 8 watts. Ayan. Then, sa controller naman, balik tayo sa profile. Scroll down nyo lang. Ayan. Ito sa controller layout, itagal nyo lang siya ng on. Then, click nyo yung arrow sa right. Tapos, scroll down nyo siya. Uh, sa akin, tinagil ko yung um, back button ng B. No? At minsan kasi ang ginagawa ko dito ako nagbibi. Yan, dyan ako nagbibi. Then, dito naman sa Legion R, sinetap ko siya as start. So, menu yon Ito yung start natin. Then, yung Legion L is nakaset naman sa select. So, start and select natin. So, parang sanay ka pa rin sa mga default controllers. No? Dito ka nag-i-start and select. Tapos, nandito yung quick menu natin. Tapos, yung toggle mo yung screen. So, yun naman ang pinaka-basic ng uh, controllers ko, no, sa gamit ang handheld companion. Uh, pretty much, um, depende na lang sa akin kung anong type of game na ang nilalaro ko. Kung halimbawa is, um, first-person shooter, so, naka-setup naman yung gyro ko. Ayan, punta kayo doon gyro. Then, makikita nyo rito, uh, sa style input ko, naka-player space lang, gamit natin is analog stick. Ayan. Click analog stick, click as right click. Ah, right stick siya. So ito yung nagpa-function ng gyro natin. Tapos para mag-function siya, para mag-on, kiklik ko lang yung left trigger. So yung L2. So ayan. So yan lang naman, by default yan ang uh, gumagana sa mga games natin. And uh, very useful siya. Uh, Bira ko na rin palitan yung ibang setup. Uh, minsan na lang papag in-game na ako, at uh, alimbawa yung Ninja Turtles or mga 2D games yung nilalaro natin doon ko lang siya binabago ginagawa ko lang 8 watts para makatipid sa battery so yeah yun lang guys and sana nakatulong sa sa'yo doon sa nagtanong sa atin sa setup ng handheld uh, companion so again ito yung gamit natin yung playnite uh, Play Night no? ito na yung nagserve as uh, UI natin para madaling i-browse uh, yung mga games uh, madali rin siyang i-configure. So, gaya nito, ba, gusto nyo maglaro nyan. Press nyo lang yung X, then nalabas na siya. So again, this is John Taiki. Thank you very much sa mga nag-view and I hope nakatulong sa inyo itong quick guide lang natin para sa handheld companion. Yung quick setup na ginagawa ko. And uh, see you again to the next one. God bless everyone.